Naririnig ang kaliskos. Ang tinoch ng walis ng tagalines ng kalay sa khitnong katahimikan hobby. Malamig ang kalangitan sa hobby ng nagsisimika poren ang tagalines para kimitan para sa kanayang ikabibihay. Sa isang sulokong kalay, sa ilalim ng isang malaking pino, isang sangho ang inabandona. Mahina itong imiyak nakpabakasakaling may makakita at tutulong sa kanaya. Nakilat ang tagalines nang makita ang bota habang naktatrabaho. Nakisa at kawa-awa ang sangho, walang tigil sa pakyak. Sino kaya ang may pisong maktapon ganitong bota? Pagkatapos ilang sandaling pakalanghan, dali-dali siyang limapit, biniyat ang bota at hindi timahil sa pakyala at pakayakap dito. Namimila at nanlalamig ang buong katawan ng sangho. Ang manipis na talang nakabalot dito ay hindi sapat para labanan ang khinav. Nova siya ng labis. Mabilis niyang hinibat ang kanayang yakit at ipinayakap sa sangho at paulit-ulit na sinabi, Diyos ko, kawawa naman. Sa paktingan sa maliit na nilalang sa kanayang harapan, gusto niya itong protektahan at mahalin. Bawat segundo ay mahalaga at ang bihayang sangho ay nasa bingit ng panganib. Kung pababayaan niya ito at alis, tiyak na mamamatay ito kinabukasan. Sa paktingan sa kaibig-ibig na makang bota, lalong timindi ang kanayang pagnanais na moking ina. Gusto niyang kalinga at protektahan ang kawa-awang bota. Hindi na siya nakatibili at nakpasaya siyang arihan ang bota. Sa ilalim may wahang liwanag ng biwan, biniyat niya ang bota sa kanayang habisa habang papalapit sa kanayang maripok na bahay sa isang maliit na eskinita. Natutulog ang asawa ni Rowena sa kama at nakilat nang marinig ang katok sa pinto. Pawisan siya at pabilong na naktanong, sino an? Mabilis na sumagot si Rowena, ako to, maha akong nakaiwigaling sa trabaho ngayon. Pakbuksan mo akong pinto. Nakanga siya nang maliwag at dali-daling binuksan ang ilaw at dahan-dahang naglakad papunta sa pinto para buksan ito. Sa kanayang pagkakaimbing, naktanong ang asawa ni Rowena sa Michiel, bakit ka imiwinang mohan ngayon? Mahigit alas ina pa langa. Kailan ka ba imiwinang ganitong oras? May biglang nangyari at gusto kong sabihin sa iyo. Hindi ba pwedeng bikas na lang an? Sabi na baka makabala tayo sa kapitbahay. Hindi naman masyadong madalin. Pakbuksan mo akong pinto at malalaman mo. Pagkatapos niyang magsalita, bumikas ang pinto at nakilat si Michiel nang makita ang kanayang asawa na may dalang isang sangho. Nakapikit at mahimbing na natutulog ang sangho at hindi imayak. Tiningnan ni Michiel ang kanayang asawa at ang bota sa kanayang habisig, pinuing paktidida at paktataka, ano ito Rowena? Kanino itong bota? Nakita ko lang sa don kaya dinala ko rito. Kawawa kasi hindi ko kayang iwanan. May nakakalam ba nito? Sabi na kaya sigurado akong wala. Pwede ba natin siyang ampinin? Nakakatilong na tayo, nakakatilong pa sa iba. Pero paano kung bumalik ang nanayang bota? Sa tingin ko walang babalik. Sabi na kung may konsensya sila, hindi nila ito itatapon sa ilalim pino at pababayan sa lamah. Diyos ko. Pero dinala mo siya rito, paano na tayo? Biglaan ito, wala pa tayong naihanda. Hindi ba't matagal na tayong nakaangkat na magkaroon ng anak? Tingnan mo ito bilang isang pagkakataon na ibinigay ng langit at tanggapin natin. Tingnan mo napakagwapo at kaibig-ibig ang batang ito. Pero gusto mo ba talagang alahan ang batang ito? Michiel, ang pagkikita natin ng bota ay isang kapalaran. Gusto ko talagang maging ina. Pagkatapos niyang magsalita, imiyak si Rowena at tumilo ang kanayang haliha. Tiningnan ni Michiel ang namimilang mata ni Rowena at napino siya ang pagkaabak at sakit. Limapit siya at niyakap ang kanayang asawa at pabilong na sinabi, sige, alahan natin ang batang ito. Matagal na rin naman tayong gustong magkaroon ng anak. Halika na kayong mag-ina sa loob. Sige po. Dinala ni Rowena ang bota sa loob ng bahay at nakpalitan ang mag-asawa sa pagbabantay at pagyela dito buong magdamag.
Kinabikasan kailang ang imalis ng mga sa Michiel para magtrabaho sa konstruksyon kaya't sinabi niya sa kanyang asawa, Rowena, alis na ako. Mamaya pa ko bibili akong gatas para sa bata. Tingnan mo ang sitwasyon dito sa bahay at pumili kang kailangan. Sige, imalis ka na. Kaya ko na dito. Pagkalis na Michiel dali-daling binihat ni Rowena ang bata at nakbenta sa buong kalay para himinging gatas. Nakilat ang mga tao sa kanilang lugar nang makita ang bata at nagtanong, ay kaninong anak an? Ang aha-aha, saan ka pupunta Rowena? Aling Johanna, sabi nila kapapanghanak lang manihang mo. Tweede bang makanging konting gatas para sa batang itu, gutom na siya. Kapapanghanak lang manihang ko. Pero sakitin mo mina ang tanong ko para malaman ko kung pwede ko ba siyang bahan. Sa totoo lang, nakita ko lang ang batang itu kahapon. Itinapon siya sa halitundan. Diyos ko! Sino ka ang walang peso ang gumawa nito? Sige, pimasok ka sa bahay at padidihin ko siya. Sasabihin ko sa manihang ko. Salamat po. Pagkatapos makainong gatas, paulit-ulit na nagpasalamat si Rowena sa mabait na kapitbahay at dali-daling imiwi. Sa pagtingin sa bata sa kanyang harapan, ngumiti siya ng masaya at bumuhos ang damdamin pagiging ina. Tumilo ang kanyang haliha at nagpasalamat siya sa kahangahangang rahalong ito. Siguro itinakdang kapalaran na makita sila. Tiyak na paalahan niya ang relasyon na ito at palalakihan itong mabiti. Nahisip sandali si Rowena at nagpasang panghalanan ang bata na Andres, imasang lalaki itong ligtas at hindi na makakaranas ng animang pahirap. Tila naintindihan ni Andres ang damdamin ni Rowena kaya't napakabait nito at hindi masyadong imayak. Biyong araw akap niya si Andres at ayaw niya itong bitawan. Bago makita si Andres, malungkot ang bihay ni Rowena at ang kanyang asawa. Pareho silang ilila at limaki sa ampinan kaya't nahing malapit sila sa isa't isa at nakpabahaging lahat. Mila sa pagiging magkaibigan, nahing magkasintahan sila at nakpakasal. Inakala nilang magkakaroon sila ng masayang bihay may asawa na may maraming anak, ngunit pagkatapos mahigit 10 taong pagsasama, hindi pa rin nakbibintis si Rowena kahit na iminom na siya ang gamot at nakpatingin sa doktor, ngunit wala pa ring resulta. Nadismaya sina Rowena at Michiel at hindi na ganong kasaya ang kanilang relasyon. Nagpasaya si Michiel na iwanan ang kanyang trabaho bilang tagalinis sa hobby at magtrabaho sa konstruksyon habang nanatili naman si Rowena sa kanyang trabaho. Ang pagdating ni Andres ang nagdulot ng milang pagkabihaying pagmamahalan at pagmamalasakit ng mag-asawa sa isa't isa. Sa inang araw niya bilang ina, marami pa rin siyang hindi alam, ngunit sa pagtingin sa kanyang anak, labis siyang sumaya. Limipas ang isang araw nang hindi niya namamalayan at tumilim na. Akap niya ang kanyang anak at hindi siya timahal sa pag-asa sa pagdating ng kanyang asawa. Gusto niyang makasama nito ang kanilang anak nang mas matahal at madama ang kasiyahan pagiging ama. Sa malayo, imiwi si Michiel na may dalang mabigat na bach nang makita ang kanyang asawa, ibinaba ni Rowena ang kanyang anak sa kama at dali-daling tumakbo sa bakiran para tilinghan ang kanyang asawa sa kanyang hadala. Masayang ngumiti si Rowena sa kanyang asawa, ano ang binili mo? Pero damit ng bata, mukhang maganda at kaibig-ibig. Nakipagkwentihan ako sa ilang tao sa labas kanina at narinig itong isang babaeng customer at binigyan niya ako nito. Bago pa lang at minsan lang nakamit kaya pwede pa. Napakalaking tulong. Maliwag na siyang makakasot ng mga ito. Nakalala din ako kung saan ako kikiya ang damit para sa kanaya. Hindi ba siya nakilikot habang wala ako? Mabait naman siya, tulog lang buong araw. Mabiti naman. Hawan mo siyang gatas. Pimili akong 2 malaking lata. Sige, hahawan na akong gatas. Nakakalak ako at gusto kong magpasalamat sa iyo. Diyos ko, makasawa tayo. Hindi na kailangang magpasalamat. San ngayon magiging abala ka na sa pag-alaga sa kanaya. Magtis ka na lang ha.
Hindi aku na papagot, at sabay nating palalaki ang ating anak ha. Pumapayag ako. Tinink na ni Michiel ang kanyang asawa at nagimiti. Kalimitan na natin ang mga dating tampihan, hinanakit at kalangkitan ha. Gusto kong morgen magkasintahan tayo te laten dati para magkaroon ang ating anak ng pinakamasayang pamilya. Naman. Maigpit na niyakap ni Rowena si Michiel at nakaramdam labis na kaligayahan. Alam mo, matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Salamat dahil hindi mo ako iniwan. Nakaraan na ang nakaraan, kaya hayaan na natin ito. Hayaan ang kalangkitan, hiwag na natin itong isipin. Nakamali din ako sa pagpapalangkot sa iyo noon. Ngayong may anak na tayo, gusto kong magresig sa trabaho ko at mag-alagaan ng bata. Ano sa tingin mo? Tama ang inaisip mo. Kung magtatrabaho ka sa hobby, wala kang oras para mag-alagaan ng bata at lalaki ako, kaya baka maglikot siya kung wala ka sa tabi niya. Kung ngayon magreresig na ako. Sige paglaki na niya, saka na natin pag-isapan ulit. Masayang tinink na ni Rowena ang kanyang asawa at inisip ang isang magandang kinabukasan. Sa kasalikihan, maririnig ang yak ni Andres sa loob ng bahay, kaya dali-daling tumakbo ang mag-asawa papunta rito at sabay na inalo at pinainom ang gatas. Malapit nang lumubog ang araw at napakainit ang pakiramdam sa loob ng bahay. Alam nilang magkakaroon ng kapahirap sa hinaharap, ngunit kung magtutulungan ang mag-asawa, tiyak na malalampasan nila ito. Sa panghangalahan kanyang kamahilang mabilis na limaki si Andres at naging isang napakagwapo at kaibig-ibig na bata. Nang dumating siya sa edad ng pagpasok sa kindergarten, ayaw ni Andres na iwan ang kanyang ina at pumasok sa paaralan. Iniyak siya at nagmakto, "Inay, gusto ko lang pong manatili sa bahay. Maging mabait ka, anak. Pumasok ka sa klase kasama ang iyong guro at ang iyong kaibigan. Hapon. Pagkatapos ng klase susunduin kita. Hindi ako pwede manatili kasama mo, anak ko. Hindi pwede, Andres, kailangan kong magtrabaho. Gusto mo bang magkaroon ng bagong larian at makakandang damit? Gusto ko po. Kung ngayon maging mabait ka at makinig ka sa iyong guro. Sige po. Hinaplos ni Rowena ang anak niya, si Andres ay minto na rin sa pagyak. Hinawakan kagat ng guro ang kamay ni Andres papasok sa klase at tumayo na lang roon si Rowena at imalis na lang. Tumingin siya sa kanyang anak na naklalaki na nakakalak at nakalala si Rowena. Nakakalak siya na malisog at mal ang kanyang anak ngunit nakalala rin siya sa hindi niya alam kung paano siya makapagbibigay sa kanyang anak ng pinakamagandang biyay. Kapag nakaral ang kanyang anak, nakakaubos rin itong pera. Nachtesasaun si Rowena na magtrabaho rin bilang construction worker kasama ang kanyang asawa ipang makahanap ng kita. Sa ina, hindi pumayag ang kanyang manager ngunit pagkatapos makita ang sitwasyon sa kanyang pamilya, tumango rin ang kanyang manager. Nagtrabaho si Rowena na hindi imaiwas sa hirap at pagod, naghihikayang hapalan bihangin, nahalong semento mabilis na hinahanghan siya ang mga tao at inti-inti ring napamal. Ang pagiging construction worker na pinuong araw, nakakakita na ang pawis ni Rowena sa lahat ng oras. Nakikita niyang nahirap ang kanyang asawa, nakalala si Michiel at palagi ring pinagsasabihan ang kanyang asawa, "Pakinggan mo ako, kaya mo namang mahanap ng mas mahana trabaho kung gusto mo." Napakahirap ng trabahong ito, natatakot ako na hindi ka na malisog para magtrabaho dito. Hindi mo na kailangan pang mag-alala para sa akin. Napakalisog ko at dahil nagtatrabaho ako kasama ang asawa ko, masaya ako. Kahit gaano kahirap kakayanin ko. Sobrang swerte ko dahil pinakasalan kita, Rowena. Maswerte rin akong napanghasawa kita. Kahit sumandal ang mag-asawa sa isa't isa at sinabihan ang isa't isa na magtrabaho at pinipilit si Andres sa pinakamagandang biyahe. Ngayong araw ay Sabado at walang pasok si Andres at himingi rin liyafa si Rowena para maprotektahan ang kanyang anak. Nakatingin sa kanyang anak na naklalaki na hindi timahal si Rowena sa pagiging masaya.
Tahimik sehang nach pasalamat sa langit tengkol sa araw na iyon 5 taon na ang nakalipas. Kung hindi niya nakita si Andres, baka hindi niya na makikita ang kanyang sarili na kasing-saya niyan ngayon. Sa bahay nakasama niya si Andres at kahit saan siya mapunta, sinisundan siya ni Andres. Kapag napunta sa palengke para bimiling pagkain, habang nagtatawaran si Rowena, hindi niya napansin si Andres. Nang matapos siyang bimili, nataran siya nang hindi niya nakita si Andres. Sana kaya napunta ang kanyang anak. May maliit na pakpabaya lang at nawala na agad. Iniyak si Rowena at simahaf, Andres. Andres. Narinig ang pagmamakawa at pinuungsigaf ipinaramdam sa kanya ang labis na takot. Sinabi sa kanyang sitwasyon at inti-inting nakilat. Napunta ang lahat sa palengke para hanapin si Andres para tilinghan si Rowena, hindi naman kalakihan ang palengke sa probinsya at tiyak na mahanap na lang siya. Pinatak nito ang sarili at hindi himinto at palahiring nakapaligid sa kanya. Sa malayo naririnig ang yakang bata at natarant na paminta si Rowena doon nang makita ang kanyang anak na roon at kagat niyang niyakap ang kanyang anak, nandito na si nanay. Inay, natatakot ako sa iyo, nanay, minamahal kita. Bakit ka paminta rito? Nakalala ako sa'yo. Natatakot ako na iwanan mo ako eh. Imiyak at nakalala ang kanyang asawa. Nang sundan akong kotse, nawala ako. Nalilambay ako at hindi alam kung saan direksyon ako tutungo ipang makita ka. Diyos ko, hindi na ito mangyayari. Opo. Hawakan ang kamay iyong ina at sabihin na hiwag kang imalis. Inahawakan ang kamay ni inay. Hiwag kang makalala. Tiningnan na lang siya at hindi na pinakawalan ang kanyang anak. Ang pakiramdam na hindi niya napaparamdam ay pinuong panlilimo at nakakatakot. Inisip ito mila nuwang siya ay pila nadarama nito ang pagmamahal kanyang ina at ang kanyang anak para lumabas dito. Sa katinayan, hindi na ito makakawa. Nang dimon sa kanyang bilihan, agad na binili ni Rowena ang kanyang anak sa isang sekong bakong larian. Simahaf si Andres ng malakas at nakastihan ito. O, ingatan at palakan mo ito ha. Opo. Nakikipag-isap sa kanya at hindi masayado nang tumingin at lahang tumingin sa kanyang larian. Hanggang sa pagtilog, lahe pa rin niya itong akap at ayaw na lang himiwalay. Nakpapakamot si Beno at lahang minamahal ang kanyang ina, palahang inalakan niya. Sa taong ito, kapag nakaral na ang kanyang anak, naharap ang pamilya niya sa traidaya kapag nakaiha nang natutulog sa kanyang kama, mag-asawa at nakaupo na nakikipag-isap sa kanilang asawa. Sa ngayon may sinasabi ang manager ko na malapit nang makrenta ang pamilya ng bahay at nakikiyako ang insyome ko. Ang laking tulungnan at napakahaling talaga. Ngayon kimikita ang mga anak. Malaking halak ang pera. Pero nanghangailangan na kapag magtrabaho ka, kakailanganin mong humawang trabaho. Okay. Hiwag makalala. Kaya ko lahat. Bikas pagkatapos magtrabaho, ako na ang bahala sa lahat ng arrangement. Gusto kong gumising ng mga para makapaglito ako, gutom na ako. Kung ngayon paminta ako para matilog ng mga at makatilog ako ng mahimbing. Ngayong naktapos na si inay, agad niyang isinara ang ilaw para makatilog. Timahimik ang kanyang pamamahay dahil sa pahilig na lang, pero walang pamilya si inay na mayaman, kaya naman lahing nasasayaan sa araw-araw na kasama niya. Ngayon mainit-init ang sikat ng araw na nakniningning at pinipitol ang kimot ng manipis na bintana. Tinatanghal ang amoy na ng akit. Imakayat sinang na natilog ng mahimbing. Pagkatapos makatapos sa kanilang napili, nakresig din siya. Sinarado at natilog nakatilog ng malalim. Napinuang katahimikan ang lugar niya, kung ngayon hindi alam na ang anak ay tahimik. Isara sinansom nakniningning na araw. Sa lahat masaya ang bihay ko sa piling ninayo. Hindi nahanap ang katotohanan sa kanila, ngunit alam nilang makakasama. Nang mamatay siya sa isang trabaho, nang maktayo at hindi makalala, ang kanyang pag-ihali ay bimagsak.
Para sa ilang tao nagtatrabaho mabilis nilang sinaksihan ang mga aksidente. Ang ilang trabahador ay nagtatrabaho at wala ng oras. Mga trabahador hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Napakaraming tao doon ay hindi naghihintay doon ipang makapagsalita. Sa trabahador na kasalukuyang nagtatrabaho, ang aksidente ay nangyari. Iniharap ang aksidente na nakatayo sa kanila ipang mangkailangan tulong. Ang aksidente ay nangyari. Nang tumatakbong mabilis ang ambulansya para makatulong ayatment, may nakilong imasa sa kanila para makaligtas. Hindi ko pa natitikman ito. Para sa bawat nangangailangan nakasala, ang sakina na ito ay nakatatakot sa iba na nakakarap natin at nakahanap ng mahandang tulong para matilinghan ang mga taong kailangan ang tulong. Hayan pa man nakakamali man kami makakaroon kaming mahandang hangharan. Para sa bawat trabahador, ang naktidida ay nakpapatibay sa mga ito, inalis ang tulong at hinakawa ang lahat para matilinghan ang mga kalaban sa pamamagitan ng paghahanap ng tulong. Ang nakligtas sa amin bihay ay hindi morang matakpian ang mga sani. Malapit na ring maktrabaho sina inay sa lugar. Marami ring nawala sa kanila, nakpapasalamat ang mga tao, nakaral at nagsisikap. Kung hindi ito makpabaho, hindi malalaman mga mamamayan kung ano ang nakdadala sa kanila. Makpasalamat tayo para sa mahandang oportunidad. Binuksan ng mga doktor ang pinto habang nagsasalita. Sinaktan sila sa langit. Wala pang matatakpian sa tatay. Maring nakikipagtilinghan siya kay inay, hindi ako maktatrabaho sa kanila. Makpasalamat. Ang biglang kamatayan ay mahirap tanggapin. Nakwawakas na ba siyang naktatrabaho sa ilalim at natatakot? Ang sakit ay nasasanay na nakpipimahlas. Hindi na makikita ang anak niya, ang bawat bihay na nabaho niya. Ang sinasabi, ang aksidente ay nangyayarin ngayon. Ang paksisis ay hindi nasabi. Ang sakit na ito ay imabot ng madaling tanggapin ang isang bahay. Ang doktor ng emergency medical technician ay nakakasala kapag tinatawag mo siya para sa anumang aksidente at matutulungan ko sa iyong hawa. Himinga ng maayos, magsalita kung kailangan, magtalang anumang katibayan sa malapit at ibibigay ko ang mga pasyente sa iyong pamilya na nagkaroon ng pinsala sa bahay. Ang kalangkitan ay limabas sa lahat ng lugar. Para sa aming pamilya, ang kanilang anak ay isang panghangailangan lang. Sa paralan, makipag-isap sa kanayang mahalang ipang sabihin sa kanayang hirukang anong pakiramdam niya kapag nakasakit siya at may karapatan ka na sabihin ito kapag kailangan mo. Mayroon kang karapatan na magkaroon ng pakialam, ang karapatang manatili kapag ang aming mga aksidente ay dinala ng makasama. Ang mahalang ay nakpapasalamat sa kanilang kapwa at sumasailalim din sa isang pagsubok. Si tatay ay kumakawang desisyon pero may paktidida na maring ang totoo ay kabaligtaran po. Ang iyong kaway ay limalakat at narito. Sa madaling salita, ang kaparisan ay hindi maring entusya at ang kanayang karininghan ay maring nakakakita kay Rowena ang kanayang takapagtakiyot. Hindi siya maring mahing isang halimbawa sa aming anak na minal. Hindi niya ito dapat magkaroon at walang lugar kung saan limapit. Alam natin ang problema nito. Nakakalangkot talaga bakit nakakatawa kapag binibigsan natin sila. Napakaraming nawala, ngunit ang aming katotohanan ay hindi nakakatiwa at sinasabi sa akin na mayroon po tayong kasalanan. Sa kasamaang palat, nakamali tayo, ngunit nakakasawa na rin at narito lang ako. Sa nakaraan, walang ibang nangyari sa iba dahil mayroon tayong ibang pakikitungo dito. Hindi talaga. Ayoko nang mahantay. Ang takapagpantay ay tumatawag sa pangalan niya at nakakamoy. Sa lahat na lang ay nasabi. Niya kay tatay na totoo ba ang nangyayari? Anong ginagawa natin? Maring gusto na niya akong lumabas para makapagsalita. Ayaw na niyang hindi magsalita sa amin tungkol dito. Kapag nahanap yan, magiging maayos na ang aking haliha ay may kaugnayan sa kanila, ito na sigiruin. Sa sandaling yun, ako ay hindi masaya dahil sa kasalukuyan, ako ay libos na kimikilos.
Aku ang may kasalanan, nginit hindi ko ito ginawa. Ang totoo bayan. Para sa lahat malingkod din talaga. Maaari tayong magtilinghan kung nagtatrabaho tayo o nagtatawanan. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila, hindi niya tayo pinagtatawanan. Sa ilalim ng persoon publiko, inakong kontraktor ang responsibilidad at mabilis na ipinalibing ang mga gawa. Sa libing, nakiyak si Andres na gustong makita ang kanyang ina at ama. Narinig ang haralhal na buses ni Andres, nanay. Tatay. Ang sakhaw na iyon ay nakpayak sa lahat ng nakasaksi. Talagang kawa-awa para sa kawawang bata, hindi po handang limaki, ang kamahalang ay limisan na makpakailanman. Saan kaya mapipenta ang kapalaran ni Andres? Sino man, maawa sa isang ilila, tulad ng lenta sa tibag, alam kung saan mapapatpat. Ilila na si Andres sa parong ama at ina, at wala ring anak, nach isa siya sa malawak na daluing bihay, hindi alam kung kanino sa sandal. Nabot ng isang sentro ng panghangalahan bata ang malingkot na kapalaran ni Andres. Tinala si Andres sa sentro ng panghangalahan ilila at nagsimilang isang bahong bihay. Bago pimasok sa sentro palahang dala ni Andres ang larian na biniling kanayang ina, ito lang ang ihnaan niya sa kanayang hamahalang. Sa paktingan dito, naalala ni Andres ang hamasayang alalan kanilang tatlo at lihim na imiyak. Para sa isang bata, ang kapahirap na kanayang pinagdadaanan ay ang peklat na hindi kailanman kakalang, magtatakal ito at susundan siya sa buong bihay niya. Sa loob ng ampinan, nagsimilang masanay si Benyo sa kanayang kakaibang bihay kasama ang baho niyang kakaibahan na may parong kapalaran. Sa isa't isa sumandal ang hatong nawawala. Mahaba po ang harapin sa kinabukasan. Lalaki si Benyo at magiging matatag, imasa lang na titingnan siya ang kanayang hamahalang mila sa langit at susuportahan ang kanayang anak. Ang pahiwalay sa kamatayan ay hindi maiwasan, sa bihay sa labas, dapat po ring ipagpatuloy ang mahabahay-bahay pagkatapos ng krisis. Kailangan niyang inti-inting tanggapin ang mapait na nakaraan at dalhin ang pag-asa sa hinarap. Sa paglipas ng panahon, naging isang mahinua at gwapong binata si Benyo na minamaong maraming tao sa sentro. Hanap na siyang pamilya sa bihay dito. Bukod sa pag-aral, tutulungan niya ang lahat sa paggawa, pagtatanim ng kakalay at pag-alaga sa mga nakababatang anak. Tinuloy ang bihay, inti-inti niyang nadama ang kahalakan sa bihay. Hiling niyang limaki ng mabilis ipang mas marami pa siyang makawang kapakipakinabang. Tanton, dadalhin siya ang kanayang foster motor sa sentro ipang bisitahin at sindihan ng insenso ang makapentot ng kanayang hamahalang. Tinitingnan niya ang retrato ng kanayang hamahalang, ipinangako ni Benyo sa kanayang sarili na mamihay ng masaya at hindi bibighain ang kanayang hamahalang. Matapos ang kanayang ika-18 karawan at sapat na ang kanayang kakayahang makpasaya sa kanayang bihay, pinangharap ni Benyo na pumunta sa Maynila ipang mahanap ng trabaho at maniran. Gusto niyang lumabas at madama ang mundo pati na rin mamihay ng libos. Hinikayat siya ang direktor ng sentro at sinabihan, malaki ka na at mayroon kang karapatang makpasaya para sa iyong hinarap. Nais kong lahang masaya ka at pumunta kung saan man, alalahanan ang iyong pinakmilan, alalahanan ang hanakpapakain sa iyo at tumulong sa iyo. Malikot ka namang tinatanghap na bimalik. Kung mayroon kang kapahirap sa labas, bimalik dito ipang mahlangkot at alahan ang habata kasama ko. Upo. Laki kong maalala ang malaking kabutihan lahat ito. Tiyak na sisibikan ko ang aking makakaya, magtatagumpay ako at babalik ako ipang tilanghan ang mas maraming naktirisa. Laki kong maalala ang lugar na ito ang nagbigay sa aking motibasyon para magsumikap. Mahisay. Mabihay ka ng makabilihan at hanap Benyo. Hindi napigilan ni Benyo ang kaniyang emosyon at bimiwas ang liha. Bago imalis, bimalik siya sa 5 bahay na tinitiran niya ipang tingnan at linisan itong bago imalis sa Maynila. Habang nililinis ni Benyo ang bahay, natiklasan niya ang isang napakalaking sikreto sa ilalim ng aparador ng kaniyang pamilya.
Mayroong isang kakaibang binagsan ito ni Benyo ng may pakisisa at nakakita ang 5 damit ng bata at isang mabilisang liham. Dalangan ko na magkaroon maraming swerte at kaligayahan ang sinimang makampun sa batang ito. Dahil sa maraming hindi maiwasang dahilan, hindi ko kayang alahan ang batang ito. Sana ay mayroong may mabiting puso tulad na beda na kumipkop talinghan ang aking anak. Vergegilin ko ang aking biyong. Bihay sa pachtarasal para sa taong nakalaha sa aking anak. Ano kaya ito? Hindi ba siya anak ng kanayang hamahalang? Bimaksak siya sa lipa at imiyak ng tahimik. Nakitang kapitbahay na dimadaan sa Benyo sa kanitong estado at dali-daling limapit. Benyo, ano ang nangyayari sa iyo? Lola. Ako hindi ba ako tinay na anak ng hamahalang ko? Ito nakadalawang isip ang kapitbahay. Lola, pakinggan ko. Malaki na ako para malaman ang lahat. Sa totoo lang, nakita kang iyong ina sa gilid ng kalsada noong taong iyon. Dahil mahal ka at gustong magkanak, pinipuan ka ang mag-asawa. Diyos ko. Kung wala ang liham na ito, siguro ay hindi ko malalaman ang katotohanan na ito. Anong liham? Itinatago pa rin nila ang bahay nila sa araw na iyon. Ngayon, habang nililinis ko ang bahay, aksidente kong natiklasan. Hindi ko sikat akalain na magiging ganito ang lahat. Benyo, mas mahalaga ang limaki at maging mahalang sa mahalang kaysa sa pagiging anak sa deho. Mahal ka at inalahan ka ni mang karding tulad ng kanilang sariling anak. Mga orang alahan ang hapentot at sindihan insenso ang dalawang mag-asawa. Tiyak na kakawin ko ito. Baka man hindi ako ang kanilang tinay na anak, palaging mahal ako ang mahalang ko at binibigay sa akin ang pinakamahanda. Hanawa nitong mahalin ko sila at mas malala sila. Benyo, gusto mo bang hanapin ang iyong tinay na mahalang? Benyo nakatibili ng matagal ng hindi nagsasalita. Limipas na ang 18 taon nila nang siya ay iwan. Nang iwanan nila siya, tiyak na wala na silang pakialam. Para saan po ang pahanap niya? Isipin na lang na hindi ito nangyari at samang karding at aling ruwen na lang ang mahalang niya. Alam na itong kapitbahay kaya't hindi na siya nagtanong. Pagkawang-gewang na naglakad si Benyo papunta sa pintot ng kanayang hamahalang, nagsinding insenso at imiyak. Hiling niya na makita niya ang kanayang hamahalang ng isang beses ipang ipahayag ang kanayang pahalang at pasasalamat. Kung hindi dahil sa kanayang hamahalang, hindi sana nabibiyay si Benyo ngayon, ang kanayang bihay ay pagmamay-aring kanayang hamahalang. Nachdachal siya doon hanggang gabi at imalis sa kanayang piso sinabi niya na tiyak na babalik siya para bisitahin ang kanayang hamahalang kahit isang beses sa isang taon. Dimating na ang oras ng pakalis, sumakay si Benyo sa bus papuntang Maynila. Bumalik ang kaalala sa kanayang isipan. Pakiramdam niya ay napakaswerte at napakasaya niya. Nang isilang siya, mayroon siyang hamahalang na nakmamahal at kimipkop sa kanaya, nang wala na ang kanayang hamahalang, natanghap pa rin ni Benyo ang mapahmahal na akap ng mga estrangero na may mabibiting peso. Ang bahay sa welfare center ang kanayang panghalawang tahanan, kung saan babalik siya kapag siya ay walang kasahirian. Limipas ang mapait na nakaraan at nagbigay doon sa isang mas mahandang kinabikasan, taklay ni Benyo ang matinding paniniwala sa mga bahay na malapit ng mangyari. Sa inang pagkakataon na tumintong siya sa Maynila, libos na nakilat si Benyo sa kasaklan at kasikipan dito. Sa mga taon niya sa kanayang bayan, hindi pa siya nakakitang maraming matataas na kasali at kotse. Sa pagtentong sa Bahong Lipinan, natutihan niya kung gaano kalawak ang bihay na ito. Sa ilalim ng pino, nalangap na Benyo ang amuing kamaya, ang katangyang amuing Maynila. Determinado siyang mamihay at magtagumpay dito. Kasama si Nestor, ang kaibigan na pamilyar siya, nag-apply si Benyo para magtrabaho bilang waiter sa isang restaurant malapit sa Burnham Park. Tinitingnan niya ang restaurant na maraming pumapasok at lumalabas na tao, hindi niya napigilang magsalita. Diyos ko, sobrang daming customer sa restaurant na ito. Ililipat ka namin kanong kanti at tutulungan na lumapit doon at mag-apply.
Sigelang at magtiwala at sogitin ang laten tanong at kung nahanap kong magandang impresyon tatanggapin ko. Talaga gagawin ko ang lahat para magtrabaho doon ng maayos. Limabas ang manager at nagtanong kay Benyong makakatanin hang kailangan para makapahiring makataw. Sa katotohanan, ang pagiging waiter ay hindi nanghan kailangan maraming karanasan, ngunit kinakailangan na machti sa mahirap na gawain at hiwag mag-atibiling gawin ang kahit ano. Tiwala sa Benyo na gagawin niya ng maayos kaya mabilis siyang tinanggap. Sa kaniyang inang araf sa pagtatrabaho, binigyan siyang uniforme at tiniruan siyang manager siyang gagawin. Nakatun sa Benyo sa pakikinig, sinisibikang alalahanin ang sinabing manager. Para sa makatang nagtatrabaho sa lungsod mula sa probinsya, ang tono at paraan pagsasalita ang pinakamalakang bagay na dapat tandaan. Sinibikan ni Benyo na hiwag sabihin ang lokal na salita, magsalita ng mas mabahal, nang walang makapagkakamali, inti-inting ginagawa ang kaniyang sarili sa isang madaling pakinggan, karaniwang paraan pagsasalita ipang makipag-isip. Sa pagtatrabaho dito, nakakiya si Benyong libreng pakkain, inimin at tirahan, masaya siya at tahimik na. Nagpapasalamat sa kaniyang kaibigan dahil sa kaniya nagkaroon siya ng pagkakataong makapagtrabaho sa isang matatag at biyong-biyo. Ang restaurant na pinagtatrabahan ni Benyo ay mayroong mahigit 10 manggagawa mula sa iba't ibang lugar na nakarating dito. Tratihan lahat ang isa't isa bilang pamilya, palaging tumutulong at nagmamahal sa isa't isa. Bagihan sa Benyo kaya nakatanggap siyang atenson mula sa lahat, kapag may nakasalubong siyang kapahirap, may tutulong sa kanya at ituturo ang paraan para magawa ito. Kaya nasanay si Benyo sa gawain pati na rin sa pagiging mas malapit sa lahat. Isang araw habang nagtatrabaho siya, hinila siya ni Nestor sa likod ng bahay para makipag-isip. Benyo. Ano po ang nangyayari, Mang Nestor? Siguro alis na ako dito at mahanap ng trabaho sa ibang lugar. Bakit po? Maayos naman ang trabaho at maganda ang pakikitungo lahat sa isa't isa. Mahigit 4 na taon na akong nagtatrabaho dito pero waiter pa rin ako, walang kinabikasan sa trabaho. Gusto kong imalis para mahanap ng ibang trabaho para mapanlat ko ang sarili ko. Sigurado ka po ba, Mang Nestor? Hindi po ba sigurado na kapag imalis ka rito ay makakahanap kang mas magandang trabaho? Bakit hindi mo subikang magsimikap dito para sa iba pang taon, tapos imalis kapag mayroon ka ng kapital at gusto mong magnegosyo o gawin ang kahit anong gusto mo, mas madali. Mahigit 4 na taon na ang dami para sa akin, hindi ko na kaya pang magtis, Benyo. Sikapan mong magtrabaho ng maayos kapag may oras, makikita pa rin tayong magkaibigan. Babalik ka pa po ba sa Maynila, Mang Nestor? O naman, kapag naging matatag na ako, tatawagan kita. Sige po. Kung determinado na kayo, siguradong mayroon na kayong sariling plano, hinaangkat ko na sana ay magkaroon kayong mas magandang hinaharap na wala ng pagkalito. Salamat sa iyo. Ngayon din ang hiling hobby ko sa pagtatrabaho dito, mamaya ay lalabas tayong dalawa. Yawn. Pero tapos ang trabaho kong 10 oras baka hindi ako makapenta. Napakasipag mo. Himingi ka na lang isang araw na liyafa para makapagpaalam sa akin. Sobrang biglaan, hindi ako pwedeng himinging liyafa, baka makita na lang po tayong magkaibigan sa susunod. Okay lang. Sa pagtingin kay Nestor na imalis sa restaurant, naramdaman ni Benyo ang kanting kalangkitan at pagkabigo. Ibig sabihin wala na siyang kakilala sa Maynila. At sa pakikinig sa alalahanin ni Nestor, pinag-isipan ni Benyo ang kanayang kinabikasan. Nakatakda na ba siyang manatili sa trabahong ito habang biyahe o hanap pa siyang bagong direksyon? Ang kawalan ng kapanatagan at pagkalito ay nakpasakit sa kanayang ilo at nakbigayang kanting alinlangan. Imasa siya na may darating at tutulungan siyang makalis sa pagkalitong ito. Ang gawain pagiging waiter ay palit-ilit pa rin mula sa araw-araw, mula 8:00 imaga hanggang 10:00 hobby, hindi tumitigil sa pagtatrabaho. Sinibikan niyang lampasan ang lahat ng pagod at paghirap at nanatili dito ng mahigit 1 taon.
Habang tumatahol siya sa pagtatrabaho, lalong napaktanto ni Benyo na hindi siya pwedeng manatili dito habang bihay. Kung maktutuon lang siya sa paghawang pera sa ganitong paraan, ilang taon milan ngayon pareho pa rin siya at walang makbabago. Ang pangarap niya noon ay magtagumpay, tulungan ang taong mahirap sa bihay, at mamihay ng makabilihan, hindi ba? Kung gagawin niya ang kanyang oras para sa trabaho pagiging weiter, son siya makakakyan pagkakataong imanlat at imasenso. Hiniling sa Benyong isang araw na liyafe naktasasang imikot sa Maynila para tingnan at isipin ang susunod na direksyon na kanyang tatakin. Sa pagkakataong ito, natanggap niya ang tawag mula sa direktor ng sentro na rinig ang haralhal na boses, Benyo. Nandito po ako. Okay ka lang ba dito? Inalala ang lahat dito. Okay lang po ako sadang mas mahilo ang bihay dito. May mga pagkakataon na nakakaramdam akong pagod at kawalan pag-asa. Hiling ko na sana bumalik ako sa pagkabata, hindi masyadong nak-alala tungkol sa pagkain at pera. Magsikap ka. Kapag masyado kang pagod, bumalik dito at bisitahin ang lahat. Sige po. Kung titisin, naalala mo pa ba ang anibersaryo pagkamatayang iyong kamahalang? Malapit na makakiwi ka ba? Naalala ko pa po sadang abala lang po sa trabaho, natatakot akong hindi makiwi. Ganun ba? Kung abala ka, okay lang kung hindi ka makakiwi. Kapag libre ka, ayusin mo na makiwi para makita ang habata, palagi kanilang binabanggit, Benyo. Opo, makakiwi ako ng moha. Kapag nakiwi ako, sigiradong may makarahalo ako para sa lahat. Napatay ang telepono, naramdaman na Benyo ang pananabik sa sentro kung saan limaki siya. Milan bemiyo sa kanya ang pananabik na magtagumpay at ay maman, gusto niyang bahian ang sarili, bahian ang kanyang bihay ipang makambak at itayo ang sentro sa isang mas malawak na lugar pati na rin alahan ang mas maraming naktirisa. Noong habang yun, nakpasaya siyang magresig bilang weiter doen. At mahanap ng bagong propesyon para matutinan. Pimasok sa kanyang isipan ang iba't ibang pagpipilian, paglilito, pagkikampini, pagnanegosyo hindi siya masyadong interesado sa magagawang iyon. Sa hili naktasasaan sa Benyo na matitong magmaneho at maging isang driver. Ang trabahong pagmamaneho ay naklalakbay ng madalas at hindi nakakabahot, tiyak na angkop kay Benyo kung mayroon siyang karanasan. Tiyak na makakaroon siya ng makakandang pagkakataon sa trabaho at makakakilala ng mga taong matagumpay ipang matitumila sa kanilang karanasan. Nang magsalita na siya, imakait si Benyo sa susunod na imaha at nakpalam. Nakilat ang manager dahil sa lahat ng oras, masipag na naktatrabaho si Benyo at hindi nakrereklamo. Napakasayan ng manager sa kawain ni Benyo, palakpan kanya itong tasan ng sahod. Benyo, maayos naman ang trabaho, bakit mo gustong magresig? Gusto mo bang mahanap ng trabaho mas angkop sa iyo? Dito, kahit na maayos ang lahat, sa tingin ko ay hindi ako nababagay sa abalang trabaho ito. Ang paghanap ay mga taong walang edukasyon at walang karanasan ay kailangang maging hanuan. Sigurado ka bang kapag imalis ka ay makakahanap kang mas magandang trabaho kayang narito? Iwag ka nang mangharap pa, tanggapin mo na lang ang iyong kapalaran at kimita ang pera dito. Kapag nagresigan ka na, wala nang pagkakataong bumalik. Naisip ko na ito, bata pa ako, gusto ko pang subukan ang aking sarili. Kung naisip mo na ito, kahit na may sabihin pa ako, hindi mo na ako papakinggan. Kung ngayon gagawin ko na ang iyong payout. Sige po, salamat. Pagkatapos magbawas ang lahat ng gastos, natanggap ni Benyo ang kanting sahod. Hindi ganong masaya si Benyo nang tumakbo siya para makipag-isap sa manager. Ano ba ang ibinayad na ng sahod? Bakit kanan ka baba? Ipinakita ng manager ang kanayang tinay na kilay, hindi na siya marang nakikipag-isap kay Benyo. Maaari kang tumanggap o hindi, wala ka nang halaga sa restaurant na ito. Gusto mo pa ang mas malaking sahod. Pero sa ilalim batas, babayaran ng buo ang sahod ng empleyado kapag nagresigan. Bakit ko ito ipinipito?
Botas ang botas, nginit may sariling tintinin ang restaurant na ito, mga orisam alles ang katilat mo. Ang pagiging weiter at nahanap po ang karapatan. Narinig ko na gusto mong bagian ang iyong bihay, panlaran ang iyong kinabikasan, kung ngayon imalis ka rito. Sigurado akong sasampalin ko ang Filipinan at saka ka magsisisi at babalik dito para makmakawang makabalik sa trabaho. Kayo nuwang naktatrabaho ako, masaya kayo, pero nuwang wala na akong halaga, pinina ninayo ang inayong empleyado. Timawal lang ang manager at timalikot. Sa inang pagkakataon na naramdaman ni Benyo ang kalipitan of bihay at ang iba't ibang maka sa lipinan na ito. Hawak niya ang maleta sa kanayang kamay, imalis siya sa restaurant. Tinawagan niya si Nestor at naktanong kung mori siyang tumira kasama niya. Masayang binahan siya ni Nestor ang adres, sumakay si Benyo sa bus at hinanap ang kanayang tinitiran. Suminod siya sa kanaya sa isang abang silid na may mababang kisama. Nang makita niya si Nestor na naniniran sa isang madilim na lugar, sinabi ni Benyo, dito ka nakatira. Makang hindi ito maayos. Kapag nakatakdang itiloy ang isang pangharap, kailangan mo minang mahtisan maraming Benyo. Sa Maynila, masiverte ka na kung mayroon kang tiran at nakpasaya ka rin na imalis doon. Opo, gusto kong imalis para mag-arong propesyon. Ngayon ko naintindihan ang mga sinabi mo, ayaw ko nang malinot ang aking kabataan doon. Okay lang, magpahinga ka rito at tutulungan ka namin. Mang Nestor, sobrang daya ng manager doon, nuwang kakawin na niya ang payot ko, naklakas lup siyang bawasan ang pera ko, napikon ako at hindi ko na naibalik pa. Kapag naktatrabaho ka roon, mahirap talakang mahangi ang karapatan, isipin mo na lang na isa itong araw para maging matalino. Sige po. Pero kamusta na po kaya ang trabaho ninyo? Mahirap pa rin, ngunit naniniwala pa rin ako sa aking kinabikasan. Magsikap ka. Ikaw rin. Nakisap ang dalawa sandali, sobrang pahot na rin sa Benyo kaya nakatilok siya. Ginamit ni Benyo ang pera na inipon niya para mag-enroll para matitong magmaneho. Noong ina, kinakabahan siya, ngunit nang masanay na siya, mabilis niyang nalala ang operasyon, nakontrol ang bilis, at naging mas mahaling pa sa pagmamaneho. Sa arawang pagyang lisensya, mataas ang nakyang score ni Benyo at nabahan siyang lisensya, nagsimilang bumikas ang mga oportunidad sa trabaho. Nag-enroll si Benyo sa isang kampanayang taxi para magtrabaho, dito, pareho silang may kontratang malinaw na nakasot, masayang pimirma si Benyo at tinanghap ang kanayang kotse. Sa kanayang inang araw sa pagmamaneho, sinakay ni Benyo ang isang maliit na pamilya para maglibot. Maingat siyang bimati, ngumiti ng masaya, mahanda ang paglalakbay. Hawak niya ang kanayang inang suot, nakaramdam siyang labis na kaligayahan, ang trabahong ito ay parang malaya at maayos ang suot. Pinaniwala niya na mabilis siyang makakaroon kapital at mabilis na lalaho. Pagkatapos ang kanayang inang paglalakbay, ikalawang paglalakbay, at panhatlong paglalakbay, maayos ang lahat, komportable si Benyo. Noong natanghap niya ang kanayang inang biwanang suot, nagdesisyon si Benyo na ipadala ang pera sa sentro para makabili ng mga candy at biskwit para sa mga bata, kahit na hindi masyadong mahalaga ang regalo na yaon dahil dito. Nagkaroon si Benyo ng mas maraming lakas para magsikap. Ngayon dati mag-almusal si Benyo at sasakay sa kanayang kotse para maghintay mga customer, ngunit sa araw na ito, nakaramdam si Benyo ng kakaiba, hindi niya maintindihan kung bakit nakaramdam siya ang hindi mapakali. Ang inang customer na sinakay ni Benyo ay isang lasing, sa pagsakay sa kotse, hindi na siya timahal sa pagmimira. Nakaramdam si Benyo ang hindi komportable ngunit sa prinsipayong pahalang sa mga customer, sinibikan pa rin ni Benyo na makipag-isap ng mahinaon, saan po kayo pupunta? Saan geen van Street? Sige po. Pap 200. Sa pagkarinig niya sa halagang babayaran niya, parang nabalif siya, humawa siyang halo at walang tigil sa pagmimira, bakit sobrang mahal? Gusto mo bang manlukong mga tao? Sobrang layo mila rito kaya makatwiran ang presang ito. Sobrang mahal. Hindi maayos ang paggawa nito. Sinibikan ni Benyo na himinaon at ipaliwanag sa kanaya ng detalyado ngunit hindi niya ito pinakinggan.
Simagaf siya, ano ba ang gusto mo ngayon? Sasakay ka ba o hindi? Mayroon lang akong pap 50. Hindi pwede sa presang yan, hindi po ito sasapat para sa gasolina. Nachbilong-bilong siya sandali at natilok na lang. Walang nakawa sa benyo kundi imiling at nakreklamo sa imahang yawn, hindi siya masiverte nang makatakpo siya ang isang customer na katilat nito. Ngayon nakatilok na ang customer, wala siyang ibang makawa kundi dalan siya sa kanayang patitinfihan, maral ay may sulisaon sa pakbabayad doon. Habang nakmamaniw siya, bigla siyang sumika sa buong kotse na naktilot matapang na amuing alak sa buong kotse, nakakinot na lang no sa benyo sa kawalan pag-asa sa nangyayari. Habang nakahanap siya ng lugar para maglinis ang kotse, may biglang nawalan ng kontrol sa isang container truck at bimangha sa kotse ni benyo. Sa pagkasandak ni benyo, pinakawalan niya ang manibela at bimangha sa makakwardrail sa gilitendaan, timaloy ang deho sa ilo ni benyo at nawalan siya ang malay. Narinig niya ang malakas na tinuhong ambulansa, tinala si benyo sa ospital sa malibang estado, ang kanayang makapo ay napitong makabiboh. Sa kanayang pagkakahilo, nakita niya ang kanayang ina at ama, pareho silang kimakaway sa kanaya. Mabilis siyang tumakbo ngunit walang kahit sino doon. Narinig niya ang buses ng kanayang ina na pinung pagdaramdam, subukang mabihay, anak, susuportahan ka namin. Nagsakawang resuscitation at operasyon kahat, akala ang lahat na hindi na makakabawi sa benyo ngunit limabas na lang ang isang himala, masiverte na nakaligtas sa benyo. Nang makising sa benyo, naramdaman niyang masakit ang kanayang katawan, sa pagtingin niya sa kanayang makapo, hanap siyang nakilat, kalahating isa niyang po ay napito. Sa panlilimu, imiyak sa benyo at simahaf, Diyos ko, ano ang nangyari? Ang sakhav ni benyo ay naktilot ng kakilihan sa buong silid ng ospital, mabilis na tumakbo ang manash at doktor para pakalmahin siya at ipaliwanag ang sitwasyon. Namimila ang mata ni benyo na tumitingin sa doktor, Doktor, bakit nakakanayan ang aking po? Ikinalilangkot naming sabihin ito sa ayo, sa aksidente, labang nasira ang iyong kaliwang po, kinailangan itong petilan. Walang may gusto nito pero kung hindi namin ito pepetilan, siguradong mapektihan ang iyong kalisahan. Hindi. Hindi ako naniniwala. Ay nakap ni benyo ang kanayang ilo at imiyak, masyadong mabilis ang nangyari para tanggapin niya. Mila sa isang malisok na tao, sa isang saklit na lang ay naking baldado na siya. Sa mga minut na araf, hindi na kimain sa benyo, walang nakawa ang doktor kundi ipahayag ang pakikiramay. Para sa isang batang lalaki na may kabataan at mahandang kinabikasan sa inan, kakunti ang makakaya sa nangyari. Limala po ang kalakayan ni benyo, wala siyang kamag-anak na nakalaha at imalif sa kanaya. Sa gitnaan kahit na sitwasyon, isang psychologist ang ipinadala para payahan at tilinghan ang pasyente na makalis sa pagiging negatibo. Ang bihayang tao ay sobrang importante na hindi na pwedeng makatibila po. Mabilis na limabas ang psychologist, ang inang impresyon na nakitang lahat ay isang baba na nasa 40 na may mahandang mukha at malimanay. Tiningnan ni benyo ang doktor sa kanayang harapan, hindi nagsalitang kahit ano. Timahimik siya habang binabasa ang kanayang malilingkot na makalihan na nababasa ang kanayang damit. Marahang limapit ang psychologist at pinat ang kanayang likod at malimanay na sinabi, Binata, alam kong nakilat ko at nasasaktan sa nangyayari, ngunit ang bihay ay sadyang hindi sigurado kailangan. Nating matitong tanggapin at mukhang malakas ipang mapagtagumpayan ito. Baka man wala na tayong malisok na makapo, mayroon tayong kaluban, tiyak na bibigas ang hinarap. Pinakanghanap niyo ang sinabing iyon psychologist. Naintindihan din niya. Ngunit sa totoo lang, hindi pa rin niya matanggap ang nangyaring ito sa kanaya. Tumingin siya sa doktor na may namimilang mata, pinung kalangkitan. Sa pagkakitang kalangkitan sa mata ni benyo, hinawakan doktor ang kamay ni benyo nang hilit ang liha. Ang pag-inawa sa isa't isa ang pinakamalakang hamot sa prosesong pag-inawa at paghamot sa isang pasyente. Nakilat sa benyo sa hinawang doktor, gusto niyang bawian ang kanayang kamay.
Nginet sa pachting kandiya samhalihang natitira pa sa pisnging doktor, nakpakalma sa benyo at nakinach na lang sa sinabing doktor. Biglang bumaba ang buses ng doktor, mahisay ka. Ngayon, ikikwento ko sa iyo ang isang kiwento. Imasa ako na pagkatapos mong marinig ang kiwentong ito, magiging mas maayos ka at makakaroon positibong pananaw sa buhay. Ang kiwentong ito ay tungkol sa aking pamilya at isa rin itong sakit na lagi kong dinadala. Ngayon nakita kita, bigla ko ilit gustong ikwento. Tahimik na nakinig sa benyo, walang sinabi, nakatingin sa kawalan. Inti inteng hinabayan doktor ang kiwento, ang kanayang malambing na buses ay may halong kalangkitan, ikaw sa benyo, mayroon kang tinay na katawan na katilat ng aking anak. Sa pachtingan ko sa iyo, naalala ko siya. Ang anak ko ay mayroon ding maganda at masayang buhay. Nakapasa siya sa isang kilalang universidad, isa siyang mabiting anak sa kanayang makakiro, dapat sana ay makakaroon siya ng maganda at maliwalating buhay. Ngunit habang pauwi ang aking anak, sinadaya siyang banghain. Naparalisa ang dalawa niyang po, hindi na niya may halaf ang kanayang katawan, malala rin ang pinsala sa kanayang itak. Sinibikan aking anak na makpakamot, ngunit limala po ang kanayang kalakayan. Sa hili, hindi na niya ito kayang labanan at iniwan ang mundong ito. Bago siya imalis, sinabi niya sa akin, Inay, kung mayroon mang sasinot na bihay, mamimihay akong mas makabilihan, kahit na anong mangyari sa akin, hindi ko sisikwan ang bihay. Ang kasinabing aking anak, ito ang nakbigay sa akin motibasyon para lampasan ang sakit at pagkawalang aking mahal na anak. Alam mo ba, kahit na ang hatang mayroon na lang isang araw para mabihay, gusto nilang mabihay ng lubos at makabilihan, bakit mo pinababayan ang iyong sarili? Mahaba pa ang iyong bihay, naniniwala ako na makakaroon kang magandang kinabukasan. Iu. Nakadalawang isip ang doktor nang binuksan niya ang kanayang bibig para sabihin ang kiwentong ito, imasa lang na maintindihan niyang ang bihay na ito ay napakalaga. Sa labas, mayroong maraming tong hindi kasing swerteng kanayang lakay para makakaroon pagkakataong mabihay, ang kapagkakilang ay kayang ayusin, ipagpalakay na mayroon kang prostitikong po, magiging normal ka ilit. Mamimihay kang bihay na gusto mo, hiwag mong hayang makapekto ang kapagkakilang na iyon sa iyong bihay, okay? Pero ang pangharing ito ay isang napakalaking halat sa akin, gusto ko na lang mamatay. Diyos ko, napakalaking ating bihay. Isipin mo, sinibikan iyong ina na magbintis at mahirap sa loob ng 9 na buwan at 10 araw, tapos ginigol ang iyong kamahalang ang maraming oras at pagsisikap na alahan ko hanggang sa araw na ito. Kung mamatay ka, magdadala kang napakalaking karma, kisa mong itatapon ang iyong karapatang mabihay. Isipin mo, noong naparalisa ang dalawang po ang aking anak, gusto pa rin niyang mabihay, bakit ko hanan kaina at sumiku ko akat? Matagal na nanahimik sa benyo. Ang kiwento tungkol sa anak ng psychologist, kay Doktora Elena, ay ikinalito at nakpaisip kay benyog marami. Ang kiwentong iyon ay isang pang-olive pati na rin isang napakalalim na pangikayat para sa kanaya. Akala niya na siya ang pinakamasakit at pinakamahirap, ngunit sa pagtangkan niya ng mas malapitan, natiklasan niya na mas marami pang tao ang naktirisa at mas malungkot kaysa sa kanaya. Maraming taong gustong mabihayin ngunit walang pagkakataong gawin ito, ngunit siya, malisok pa rin siya, nakaligtas ng may himala pagkatapos ng isang aksidente, dapat niyang paalagaan ang kanayang bihay. Natapos ang inang sisawang pagamot. Nagsimilang iminom gamot sa benyo. Isang pasimila na mukhang nagiging mas maayos. Sa ngayon tivang may oras, pipinta si Doktora Elena para makipag-isap sa kanaya at bahan siya ang motibasyon para imasenso. Noong ina, nakbagil siya at nakalanghan, ngunit kalanan ay binuksan ni benyo ang kanayang peso, naging mas malapit siya. Dimating ang isang himala, itiniring ni benyo si Doktora Elena bilang kanayang kamag-anak, ang kanayang guro, at sinabi ang lahat ng pagtitimpi at kalangkitan na kanayang pinagdanan. Inti-intang nakbikas sa benyo at ikiniwento kay Doktora Elena ang tungkol sa kanayang bihay mula sa krisis na nawala ang kanayang kamahalang.
Hanghang samha pahirap sa trabaho at pagkatapos ang pakalanghan sa pakitan ng isang malungkot na bihay. Sa pagkasabi niyang lahat, mas hamon ang pakiramdam ni Benyo. Inti-inting nakakasundo ang dalawang magkaibang kaliliwa, ang pagbabahi at pagmamahalan ay palaging nasa lahat ng dako. Sana ay magkaroon siya ang isang kaibigan, isang taong mananatili sa kanaya magpakailanman. Sa pakikinasakiventong bihay ni Benyo, isang binata na may mahandang kabataan hinit naktisan maraming kapaitan, nantig at tahimik na imiyak si Doktora Elena. Hinawakan ng maikbit ni Doktora Elena ang kamay ni Benyo at sinabing, ibig sabihin ngayon wala ka ng tatay at nanay. Palagi mo pa ring inasam na magkaroon pamilyang masisuhan ka. Opo, iyon ang aking halihim na pananabik. Kung mayroon akong pamilyang mamahalan, sa tingin ko ay mas madaling malalampasan ko ang lahat. Diyos ko, tinayin hang isang kawa-awang bata. Naisip mo na ba na magkaroon ibang tatay at nanay para sa iyo? Isang tatay, isang nanay na walang animang dugo sa iyon hinit mamahalan ka ng walang pasibole. Ako nagkaroon na akong hinit na wala na. Sa hiro'y pinanghanak akong makisa. Iwag ka nang makisip ng negatibo, karapat-dapat ka pa rin magkaroon ng kaligayahan. Pero kung mayroon pa akong ibang mahalang, paano ko sila mahanap? At ngayon hindi ko na inisip yun. Isa lang akong hindi masiverte at may kapansanan pa, sino kaya ang gustong magkaroon ng anak na tulad ko? Benyo. Sa totoo lang, ang mag-asawa ay palaging nakdadalamati sa pagkamatay ng aming anak. Gusto ko pa rin humawang isang bahay para mapahan ko ang kakalangkitan na yaon. Ngayon nakilala kita, binibigyan mo akong pamilyar na pakiramdam, katilat mo ang aking anak mula sa iyong anayo hanggang sa iyong hamata. Maaari mo bang tilanghan ang aking asawa at ako na magtayong isang pamilya? Magiging anak ka namin, magbabahi kaming pagmamahalan at tutulungan ang isa't isa na pakalingan ang sakit na dalang nakaran. Ipinapanha ko kung bibigyan kitang isang mahinawang bihay pampamilya kayang gusto mo. Libos na nakilat si Benyo sa alok na iyon, parang panahinip lang ang lahat. Sa tingin ko ay kailangan kong oras para pakisipan ang lahat. Sigurado akong gusto kitang samahan at bigyan isang tahanan, hindi ba? Sobrang hirap gawin. O naman gusto ko, Benyo. Pakiramdam ko ay napakaswerte ko na nagkaroon akong pagkakataong makilala ka, kung magiging anak kita, sobrang sasaya at magiging mahanda ang pakiramdam ko. Itinayo ang pamilya sa tiwala at pagmamahalan, kung ikaw at ako ay talagang totoo sa isa't isa, kung ngayon tiyak na magiging isa itong totoong pamilya. Magtiwala ka, babawin ko ang lahat ng mga pananakit na iyong kinarap, ngayon ikaw ay narito sa akin bilang isang anak. Pero sino kaya ang kakiyang anak na may kapansanan? Benyo, hiwag kang mawalan ng pananampalataya sa iyong sarili, ang lahat ng mga batang isinisilang ay karapat-dapat na mahalin at protektahan. Anak, kahit na ilang taong halang ka na o mayroon kang kapansanan, karapat-dapat ka pa ring mamihay ng maligaya. May nangyaring isang hindi mahandang pangyayari, nawalan ka lang isang pa, ngayon makakatulong ang modernong hamitan, malapit na makakaroon kang sarili mong prostetikong pa, makakalakat ka at makakaroon ng normal na operasyon. Dapat kang makakaroon pananalig sa hinaharap na yaon. Nahinete. Kimain ka, makpahinga ka para limakas ka, kapag may oras, isipin mo ang alok ko. Sa tingin ko ay makakaroon kang sahot kapag makita tayong mili, tama ba? Nakdadalawang isip si Benyo, medayo na antag pagkatapos makita si Doktora Elena na imalis. Natapos ang appointment. Palaging nag-alala si Benyo tungkol sa alok na iyon. Kung totoo ito, makakaroon ba siyang karaktahang tatay, isang karaktahang ina? Ibig sabihin hindi na siya magiging isa sa mundong ito. Samha sa minut na araw palaging imasa si Benyo sa pagdating ni Doktora Elena. Sana makita silang dalawa ng mocha at magkusap. Ngayon pagkatapos iminom gamot, tulalang tumingin si Benyo sa labas ng bintana, tinitingnan ang mahandang kalangitan, berdeng hapeno, naramdaman niyang mapayapa ang kanang puso, hindi na katilat ng dati. Sa pagtingin niya sa kanang napitol ng hapa, maraniya itong hinaplos.
Inti enteng tinanghap ni benyo ang kaniyang hende perpektong sarili. Bimikas ang pentung silit 15 si Doktora Elena kasama ang isang lalaki na nasa gitnang edad, na may katangyan isang matagumpay na tao, ang makang lalaki ay may konting istrikto at suplado. Hindi masyadong nakisip si benyo at akat ng himiti kay Doktora Elena. Nauna siyang magsalita, dumating na po kayo. Palaki ko po kayong inabanghan. Talaga, sobrang saya ko nang marinig ko yan, benyo. Ito ang aking asawa, si Mang Armando, magkamustahan kayo. Sige po. Tumingin si benyo kay Mang Armando makalang na bimati sa kanaya at nahimiti. Ang makana sa plado kanina ay pinalitan mas mahanawa at palakaibigan. Tumingin si Doktora Elena kay benyo na pinuing pahmamal ang kanayang mata. Dinala ko siyan ngayon dito para makilala ko, hindi ko alam kung ang alok na sinabi ko sa iyo ay pinag-isipan mo na. Gemichol akong oras sa pag-isip ng marami, tutuwing nagpapasalamat ako sa inayo, dahil sa inayo nagkaroon akong pananalig sa aking sarili, maaari ko ba kayong tawaging ina? O naman. Imiyak si Doktora Elena at marang limapit para hawakan ang kamay ni benyo, limapitin si Mang Armando para tapikin sa balikat ang kanayang asawa para alivin. Nantak si benyo at nagsalita, inay, tatay. Narinig ang sagradong palayaf, imiyak ang tatlong tao. Mahigpit na niyakap ni benyo ang kanayang habahong makilang, nararamdaman ang pagmamahong pamilaya. Hinaplos ni Doktora Elena ang biyok ni benyo nang hinginig na nagsalita, anak, mahal na mahal ka ni inay. Nachang labis na mainit ang kapaligiran. Ngayon sa sandaling ito parang kaligayahan na lang ang natira sa bihay, hanap na naklaw ang makapahirap. Ang kapalaran ay palaging may waha at kahanga-hanga. Nawalan sa benyong kanayang hamakilang, nahinit ibinahayang langit sa kanaya ang isa pang pamilaya, tutulunghan siya ang bahong pamilayang ito para buksan ang bahong kabanatang kanayang bihay. Samha sa minut na araw palaging inalahan at pinapansin ni Nanay Elena sa benyo, ang mainit na mahalihaf, ang masasarap na pakkan ay nilito mismo ni Nanay para masaya sa benyo na kainan ang lahat, hindi niya iniwan ang kahit ano. Sobrang sarap, Nanay. Sa ganitong paraan, hindi magtatakal at tataba ako. Mas masaya kapag malisok at mahanda ang iyong itsira, kimain ka lang hanghang sa mabisok ka, kapag nakitom ka, maglilito ilit ako. Sige po, maraming salamat, Nanay. Hindi mo kailangang magpasalamat, ang importante ay mabilis kang humaling. Nanay, maaari mo ba akong ikiwento ang karagdagang tungkol sa pamilya natin? Hindi ko pa rin libos na alam ang lahat. Ay naki, nakalimitan ko na. Sobrang saya ko na nakalimitan kong sabihin sa iyo, sa totoo lang, nakpunta si Nanay at si Tatay dito sa lungsod ng Quezon para magtatakang bahong bihay, sa kasalakihan ay mayroon na tayong bahay at kotse dito. Kung ngayon ang inay, Tatay at ikaw ay parehong pinakmilan, tinayin hang makasabay na nangyari ang lahat, kaya nang marinig ko ang kiwento mo, labas akong nantig at nakilat, yun din ang dahilan kaya gusto kitang ampinin. Sobrang dami nating pagkakatilat. Opo, pakiramdam ko ay napakaswerte kung nakilala ko kayo ni Tatay. Okay lang na masaya ka, walang ibang gusto ang Nanay at Tatay. Tungkol sa pagkikita na ito, dapat kong isiping maswerte ako, at liyas nakabawi ako sa mga bagay na inaalala ko. Anong ibig sabihin sinabi mo? Hindi kaya noong dati ay mayroon kang sobrang pagsisisi. Ito kapag tapos ka ng kimain, magpahinga ka para humaling ka, lalabas mina ako saglit. Sige po. Isinara ang pintong silit, nakalalang naupo si Aling Elena sa pasilayo. Limapit sa Mang Armando sa likod, Elena, sigurado ka bang gusto mong ampinan ang batang ito? Opo. Gusto kong pinan ang liha sa aking piso noong nabibiyahe pa ang ating anak, palagi lang akong abala sa paghawang pera, hindi ko malahan ang aking anak, palagi kaming nakaway na mag-ina, hindi kami masaya. Hanggang ngayon ay nagsisisi pa rin ako. Mula nang makilala ko si benyo, inaisip ko na nakikita ko ang anak ko, kailangan ko siyang pakitinhihan ng maayos ipang hindi na ako mag-alala pa. Pero kanan lang din ang kakawin mo kay benyo dahil kapalit lang siya. Hindi mo ba inisip na makasarili ka?
Inaisip mo lang po ang nararamdaman mo. Hindi mo ba nakikita, labas na masaya at masaya ang batang ito? Kahit nakapalit lang siya, nakikiupo rin niya ang karanghayan at kayamanan, minamahal pa rin siya. Elena, hindi mo pa rin libos na nainawan ang pagiging isang ina, baka matahal pa bago mo malaman kung paano mahalin ang iyong anak. Napabentong hininga si Mang Armando na tumingin sa kanyang asawa. Hanap siyang sumang-ayon kay Aling Elena na ampinan sa Benyo, ngunit kung alam batang iyon na isa lang siyang kapalit, magiging masaya pa kaya siya. Inaisip ng Mang Armando. Dahil sa pagsisikap sa pagkain at pagpapakamot, mabilis na humaling si Benyo at nakalabas na siya sa ospital. Noong ina, nang wala pa siyang prostitikong pa, sinibikan ni Benyo na maglakad gamit ang saklay, kapag masayado na siyang pagod, sasakay siya sa wheelchair. Dahil sa kapansanan na yaon, nagkaroon siya ang kanting inferioritay complex, hindi nang haas na limabas, ngunit dahil sa pangikayat ng kanayang hamakilang, nabawi ni Benyo ang kanayang pananalig. Iniwi si Benyo ni na Mang Armando at Aling Elena sa kanilang tanan. Ang bahay na nasa kanayang harapan ay maliw at maliwang. Malayang nakapili si Benyo ang silitilihan at pinaintilitang palamitihan ito ayon sa gusto niya. Hindi pa kailanman naramdaman ni Benyo na napakasaya siya katilat niya. Isang magandang bahay na may mapagmahal na hamakilang. Napakaganda na. Pimasok siya sa isang nakasaradong silid sa dilong pasilayo. Sa pagtingin sa silid na ito, sigurado itong silid itong nawala nilang anak. Sa pagtingin sa ayos dito, sigurado siyang ang lalaki ay mahilig maglaro at maayos. Sa dilong kama ay may nakabaliktad na litrato sa pakisisa, ibinangon niya ito, sa larawan ay mayroong isang masayang lalaki na nakangiti ng matamis. Sa pagtingin sa malapitan, sumang-ayon na mayroong isang pagkakawag sa pagitan ni Benyo at Ntong na sa larawan, hindi nakapagtataka na gusto siya ang ina na maging anak nito. Sa kanayang pananabik sa panunuit, narinig na lang niya ang buses ng kanayang ina na imalang habang mila sa labas, hiwag kang pimasok sa silid na yaon.